saray, nasulbot ako. Hello guys, welcome back sa aming YouTube channel, Tres Maries Farms. So ayan guys, nakikita nyo na naman si Tres. Naglalakad, papunta na naman ako doon sa taniman ng aming mani. At kami ay magbubunot ni mother ng mani. Harvestin na namin guys yung tanim namin na mani. So ayan, samahan nyo ako guys. So ayan guys, andito na kami. Nagbubunot na si mother ng mani. Medyo mainit na, lakas na ang init ngayon. Katatapos pa lang kasi umulan kahapon eh. Ngayon, sobrang init na naman. So samahan nyo kami guys at kami ay magbubunot ng mani ni mother. Nasubrahan na to guys sa due date ng pagbunot nito. Kaya yung iba, ayan ho, tumutubo na. Kasi dapat hindi to nakalagpas sa oras ng pagbubunot. Kaya ayan, inabot pa ng ulan. Kaya tumutubo na yung ibang mani. Yan, tumutubo na talaga, oh sayang. Ang daming naiiwan na, ang daming mani na naiiwan sa lupa.
Doon kami kanina guys nagsimula sa nyug na yun. Ang bilis lang namin ni mother. Tinatawan talaga namin ni mother kanina magbunot ng mani. Oh. So ayan, yung iba ando na sa bahay, hinakot na ng kalabaw kahapon. Kasi kahapon pa kami nagsimula magbunot nitong mani. So ngayon, ito na lang sa likuran ko, konti na lang. Ayan. Konti na lang yan guys. At saka doon sa dulo, meron pa din doon. Sa pinakadulo doon, meron pang konti. So ayan ang oras guys. Maitim na naman si Tres. Ang oras ay 11 na. Ayan. Kanina pa kami umaga nagsimula dito. So tinanghali na kami dito ni mother. Si father kanina ayan nag-ano dyan ng mga damo. Nagpapahila ng kalabaw. Kasi aararuhin niya na naman yan. Tatanim kami dyan ng kamuti. So ayan umuwi na si father kasi nabilad na yung kalabaw. Dadalhin na doon sa paliguan. So kami ni mother na iwan dito kasi tatapusin muna namin tong konti dito na mani. Para mamayang hapon, ang gagawin namin, kami ay tatanggal na nito guys. So ito oh, tatanggalin namin ito dito. So ang tawag dito sa amin, magpupuknit. So ibig sabihin, tatanggalin tong mga buto ng itong mga mani na to dito sa kanyang puno, tangkay niya. Tatanggalin namin yan isa-isa. Ito na po guys yung aming nabunot na mani. So, hinakot ng kalabaw kanina. Ito na yun oh. Isang puno ng kanggahan. Isang puno dito sa pababa ng kalabaw. So ayan guys. So kahapon ayan yung napitasan na namin oh. Napitasan na namin ng bunga. Pinitas na namin yung mga bunga ng mani. So ayan, nakaisang plangganang malaki na kami kahapon. Mamaya magpipitas na ulit kami ng mani. Ayan oh. Sarap niyan guys.